Mm.
Uhaw na ako ah.
nga eh. Nampay ko. Sige. Ano mo ba sa konsumo? Ano? Ha? Alin? Sa konsumo ano mo ka? Sa kunin. Yan sa konsumo sa konsumo. Ano ba yan? Ha? Gamit ko na. Gusto ko tawag ka. Ako mo. Iyan mo na mo. Hindi pa ganito. Okay. Ginagawa mo naman. Wala pa? Kaya, ano ba yan?
Tayo. Yung bata na din yung ini yung umaning gara. Ini ako niya. Kang kung pako, yung tato sa taas. Kung pako. Yan.
ba? Sabi ko tayo na parang baliw din ako. May nagsabaga. Iya, ito yung bata. Ako na lang. Kapatay mo ang nabilag na nalagay. Ano bang kamay? Masang pinturado ah. Sino kayo? Salamat. No. Ito po ba dumating? Dito pa. Dito. Now. Ito. Alpine? No. Alpine? Doon mo ba? Ang skin ko, kahit din ang plastic ko. Pag salay, yung mga alpine, pwedeng gawin. Siya ka na, hindi ko na daw. Pagkakulong siya, lima na siya, daw. Skin ko sa na ito. Maging matatawa na ito. Sino yung isa pa sa atin mo? Kaya ulit ko lang.